akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Para na sa mga alaman, di na kailangan ka ng tunay ko magsisilbing dantayan. Malaparais parang bantayan, mapapansinin ka na ng bulungan. Di natin narito ang galingan ko pag ikaw kasama ko kasalatangin at tuman mo binibini. Just touch my body, don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dumping ang labi mo ang lagi kong hinihintay. Di ko kalain na malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Bila mo kinain ang sanas ni Katin Ish. Masulog ka pa sa mantika. Di ko ugain din ang kamala. Nawin pababa papunta sa o ba't biglan na lang tumakbo? Wala namang bago, wag ka na muna lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dumping ang labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dumping ang labi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs. عايز تعرف اسرار السناب شات في الاعلانات؟ عايز تزود مبيعاتك الى الضعف خلال 30 يوم؟ لسه مؤسس شركه وعايز تنتشر وتزود مبيعاتك؟ احنا وفرنا عليكم كل الوقت والمجهود اللي ممكن تعمله، وقدمنا ليكم كورس جديد من نوعه وهو دوره احتراف اعلانات السناب شات، احتراف الاعلانات والتصاميم وكيفيه زياده المتابعين بطريقه شرعيه. هنتكلم عن الترندات وازاي تطلع ترند في مدينه او دوله معينه، وعن اسباب رفض الاعلانات وطرق حلها. كل ده واكتر بالتطبيق العملي. الدوره دي حطيت فيها خبرتي اكتر من 12 سنه في مجال التسويق الالكتروني، وكمان في ضمان استرجاع الدوره لو حضرت الدوره ما حسيتش باستفاده. ده كمان غير ان انت هتحصل على استشارات مجانيه لمده 7 ايام على الواتساب، ودوره الاعلانات المواليه بقيمه 750 ريال مجانا مع الدوره. الدوره عليها خصم 50% لمده 15 يوم، والدوره هتكون تفاعليه على زوم، والمواعيد هتلاقوها تحت في الوصف. احجز مكانك دلوقتي عشان الاماكن محدوده. مستنيكم في الكورس. سلام عليكم.
ating mundo. Sana ay maghabang buhay na ito. Basta na Rizales, idol. Basta na Rizales, idol. Sa iyong bihis, alam ako'y nagunan na ng mga tinig mo. Sa akin nakapikanin na, di ko mapiluhin ang aking nadarama. Medyo ka, girl, medyo ka, girl. Alam ako'y nagunan na ng mga tinig mo. Sa akin nakapikanin na, di ko mapiluhin ang aking nadarama. Medyo ka, girl, medyo ka, girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good like Chinita. Baby girl, please come here now. Ayoko na kasing nag-isa. Masyado pa tayo ng labor. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako ganang kasuway. Hindi ko pala ako'y bibigay. Iyong ganda ay walang kapatay. Alam ako'y nagunan na ng mga tinig mo. Sa aking makapitan na hindi ko mapipigil ang aking nadarama. May chinila pa, girl, may chinila pa, girl, may chinila. Alam ako'y nagunan na ng mga tinig mo. Sa aking makapitan na hindi ko mapipigil ang aking nadarama. May chinila pa, girl, may chinila, girl. Sandy Oliverio, the best. Ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, hindi pa lang matik na tapos na, yeah. Di ko mapigil ang aking nararamdaman. Sarap sikigan ang chinita na yan, sa kanyang pinatatayuan, yeah. Sa iyong tingin, alam ako'y nagunan na ng pag-ibig mo. Sa aking makapitan na hindi ko mapipigil ang aking nadarama. Hi, baby loves, Lizzie, Goms, mega loud shower up. Good morning, baby loves, Lizzie. Sometimes there are rough roads ahead before reaching the destination. At Mitsubishi Motors, we will always develop technology for safety, security, and comfort on any road. Sa'yo piling pa lang ako'y nagkilala. During cross-country road tests, we drive continuously day after day for tens of thousands of kilometers. When the road gets bumpy and the car shakes, drivers tend to lean forward. But if we can provide the same comfortable ride as on a flat road, the driver can maintain a relaxed posture. Off-road driving test is even more
designed to cover situations we don't want our customers to encounter. But Hi, even Baby with Loves this J happens, you should Green. get home safe. Good morning. This is what we take seriously when we develop our products. Even when you have to drive through a puddle that you suddenly encounter, the water might splash on the windshield, but should not be blocking your view. Or if unexpected heavy rain causes the water level to suddenly rise, which I once experienced, drivers tend to get a little panicky. Even in such situations, you know that the engine will remain in a normal condition. Just keep your foot on the gas pedal to continue the rest of your journey. We work carefully to be sure not to miss any details. Mitsubishi Motors in particular focuses on what makes our customers feel safe on the roughest road ever. I'm proud of the fact that we build our cars thoroughly. Our customers have high expectations of us. So we'd like to offer a calm and peaceful condition as much as possible inside the car. Even in severe weather or road conditions, our products should remain safe and comfortable, so everyone can reach their destination with peace of mind. We believe that this is what the ultimate car should be. Today and every day, we repeat tests on courses that uniquely reproduce the world's toughest roads for safety, security, and comfort in all ways. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Hi. Kakagising lang ng meme. Oh my God. Nasa na kayo mga kapatid niyo? Wala nang chance. Oh, sige. Walang chance mga kapatid niyo ah. Ah.
Laruin ko na lang ang mga harang ko. Ayaw yata nila. Sana all tapos na maglaba. Wala na naman sila. Na. Wala na naman sila. Yun, matagal akong hindi nakabalik, ano. Pero kulot pa rin. Akala nyo. Lakas ng iyong dating. Ay, nako. Si Kuya Sandy kagabi parang walang harang. Siguro hindi niya na naman na-on. Jay Green nga eh. Si Jay Green, nakakaasar. Mag-LS kapag wala nang gising. Mag-LS kapag tulog ang lahat. Tapos hindi nagsishare sa GC. Sarap suntukin sa bagang. Joke lang.
Ano kayang ginagawa nila ngayon? Walang work si Pretty, naka-live. May work ako mamaya. Bumalik lang ako na sa pag-live. Naku, ewan ko sa kanila. Bagong-bagong gising ang mukha ko. Ano naman ba to? Sure. Wala na. Natigok na naman yung kanilang channel. Nasa na naman kaya sila? Yung iba hindi naman busy, ewan, anong ginagawa nila. Hindi naman sila busy. Busy-busyhan. Parang matitigok na naman tong live ko ngayon. Hi, Ate Melody. Good morning.
Lizzie Gomes. Sayaw? Bakit sayaw? Lizzie Gomes, ikaw lang ang may ano sa akin may reward sa akin. Ikaw lang ang, nandyan pa ba si Jay Green? Okay, dalawa kayo ni Jay Green. Dalawa kayo ni Jay Green lang ang may reward. Wait lang, share ko. Thank you, Ate Melon. Opo, Ramadan na po. Maya ay baka next week mag-start. Ano yan? Adhan nila yan, adhan. So mag-start sila ng sala.
Maalaala mo. Wala na. Maalaala mo. Walang gustong sumali. Bahala kayo dyan. Hi, Baby Loves Ernie Marin, Mega Loud Show Route, and good morning. Thank you for your visita and for your support. Sadness. Sadness, ano daw? Good morning, Baby Loves. Mwah! Thank you. Thank you so much. Love you, baby. Ang ganda ng smile ko. Pinapakalig ako dito. See you again. You're so welcome, Baby Loves Ernie Marian. Apo, ingat ka. Have a lovely day at work, Ernie. And stay safe lagi as always. Bye-bye. Mwah. Ako nang bahala sa iyo, bebe, ha? Ay? Pakipuntahan nyo nga si Kuya niyo Ernie. Wait lang kunan ko siya ng Mag-end live tayo, pakipuntahan nyo siya.
bahay ko. Oops! Hi, Annalie. Magalaw Chabarat. Good morning. Nakikilig ako. Ang ganda naman ng morning ko. Puntahan natin si Ernie, ha? Good morning, everyone. Oh. Nahihirapan para sa sariling kapakanan, kalimutan kahit nahihirapan na mabalikan, ngunit di tinadhana. Ay, wala sila. Ilan lang ang nandyan. Pero okay lang. Sunday, Imperio, the best. Ang nararama ng aking puso. Hi, my beloved Marjorie. Thank you sa patamsak, bisita. Ikaw ang aking hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwing ay natatanaw. Ikaw ang buhay at walang mga iba. Lizzie Gong, the love. Lapag ko lang kayo para makapag-end live ako. Lizzie Gong. Lapag ko lang kayo para makapag-end live ako. Tulog kasi sila. Di yata sila makakapunta. Ang dibdib ko sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwing ay natatanaw. Wala lang iba sa aking puso, tunay kang nag-iisa. Bilis lang to. Hindi tayo kakalahati ng oras. Balik lang tayo agad. Hi, baby loves! Bulagang family vlog. Mega love super out. Thank you sa patamsak. Ikaw sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Yeah.
Ang ganda kaya ng kulot ko. Ayan o, ang shiny, shiny. Walang sabit. Walang sabit. Holy baby, oh, hell fast. Namahal, sahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Kahit na may pagkukulang ka, naaalala ka sa pangarap, hindi ka ka. Alaala sa aking nag-iisa. Mahal kita, inisip na hindi mahalaga. Mahal kita Hasta la Pizares Idol. Northern Summer Mix DJs. na lang iniwan. Ang gagawin, ika'y mabalik sa'kin. Pagmamahal sa'yo, sana'y pakinggan mo. Hindi tumitigil sa pag-ibig di magbabago. Tumitigil sa
That's it! Pagmamahal sa iyo, sana'y pakinggan mo. Pusong ito, hindi tumitigil sa pag-ibig, di napapago. Tumitigil sa pag-ibig, di napapago. Babu, thank you everyone. Thank you po. Pahinga tayo, pahinga.
Thank you. Mwah.